tinapalabas iti sweetix. Mabuhay! Pare, nagado babae, mga kanya. Nagwapo yun? Kasi ka Hernando. Juan, hanto yan. Paos. Nam si Camilo, si Alejandro. Siya ni Severino, adome na babae. Yung nagalas na yun. Gusto mo kaya ko dito ba ka puti classic? Oh, pati siya ka! Wow, nagmayatin. Sino tayo babae? Michaela Sabado. Agya! When? Aturi kay. Kinapinta sa babae Jiban? Saan ko pa kinaida suna? Michaela? Mr. Sisuna. Hindi na tatama kang kanya na. Maudi tayo sa semestre. Jack mamati. When? Wala siya. Nagdaras tayo di Makel. Na-accept tarak pa i-try meron ko school. Pati siya. Congratulations! Uy, Melayo. Hey! Agling kanto, lalaing ng faktor. Kuman? Anyang kiti tatayan. OBGYN, aya? Jokes! Tarak man tiwelon. Agyaman na. Ayun, naawag kami sura igi medical school na. When? Naalamin. Pati ni Fernando. Nasaya ang aron, naawag ata ni Alejandro yung surat na. Lipatang yung magkakatatay. Uy, ada kan email ko yun. Kita mat. Denied. Apa ya? Apa yang dakin nala? Nagrigot ko eh. Ano yung tinapasama? Diyak mamatan nung apay imbaga nga sanda na ala di papeles ko nakadigdigat pa nga makastra ka rin ang eskwela madyak bali na doktor Dispensa nga ng data. Padasam ti nursing. wan kumaangang nalarawakon Oh, kita nga niyo dito. Allah! Alejandro, kita!
Nagsukli ni Kay Menen. Sekreto. Anya nga sekreto. Adamo nga sekreto. Sekreto nga ilang mong kupay lang hindi kada kayo. Oh, Hila. Maganda na bigat. Ada study session ni Jay in the Aurelio. May kakaya mo? Wow, nagmayatin. Sino tayo babae? Di kayo Sabado. Agya! Bueno. Ay! Hindi na tatama kang kanya na! Sila nga ron pinakabaso. Isuwin magmagnayin sa Rabi Ijay Kalsada. Simulagan tike di nagan na. Nagigay pasas tayo. Di istorya tayo. Uy, ano yun? Baka na. Nalipatak nga ada ubra to Rabi I. Alam mo nga ron. Ngong ape agad arak ka. May kami laing. Saan ko mo? Na-stress ako. Sa ako ta nga amo no sinunod kay. Ako plano tayo kuma. Ada examine ko pa eh. Magkikita tanto turo bigan. Alam mo nga ron. Oh, Fernando! Naparamdam tayo bigat. Nakalam tayo text ni Kay? Nag-text ni Kay? Ang guri ka ha. Di yung mom kit ni Kayla? Bakit di sa bali ang tao? Sigurado ka? One, gusto ka nagpaiso ni Kay. Dahil ito kit yung mga obra. Masako yun na inganan. Nagranada ita, kaya usaran natin umon na latra tinagan ni Kay. One, nagranada ken makaririrgok na isuna lang iti pinagtungan nyo. Dahil ito kit yung maudi semester tayo. Mayat ba iti na isot ipinagtuntungan sa miminsan niya nabayagin. Lumakay kayo. Hey Apo, apay na the well ka tao nga sigod. Agsar din tayon. Dumakil ka. Apay, agpan panunurot ka ti al-aliya nagda? Ubo. Saan may nga iba ka data? Ada na doon. No makadun ka, sa pula may suda sakbaya masapulanda tayo. Di mo lang mo. Bakit nalan ni Aurelio? Mabuhay! Rekay, ginapinta sa babae, Jiban? Saan ko pa kinaida suna? Magaliwakan ka, Kayla. Uray nun, nakatartarakiak. Di mo kaya kanyak.
adda ken ni gagayem mo. Agsasarita tayo. Apay, anya pa kasiraan tayo, nangyayong tibanag? When Ngam ipapilit mo lata nga agsasaw may panggep data. Kasano nga agsasaw may panggep ni Aurelio? Iso Isuna ket maag. Kasi nga ibagam data, Aginom ken agmaneho. Amo maamin na tatao al takis dayta. wan, ngam, Nem turbe. Mom Hernando, edi at tatay dito koleho nagbaling ka nga gagong. Agyams. baka ni Kay. Isa sa Saan? Pananutam. Ni Aurelio kat saan nga aginom ken agmaneho? Ngem makamaneho iso na oray no nabartek. Sigurado adda kinuha ni Kay kanya na santo napatay. Ngum na bartek pa lang isuna. Baka nawalan lang ti kontrol lugan na. saan? Baka ni Kay. Anakit di. Nagnegyo ti bagbagiyo. Patsin nyo pay. So di mo pa tiyan nga ada na dawala tao? Haan. Maaglaeng ni Aurelio. Kani Apo Diyos adinusaan isuna ta nakaturpe ti aramidan na. Agsaring tayo. Kinan tayo dyan balay na. Itatake maag ka. Anya? Tungaw dagiti gagayem mo. Itatakit sa aming asawom ket maag na Aurelio. Woo! Hernando, mabaing ka kuma. Manangrik na ka kuma. Marignaak no gem-gem ti ropa. Ipangpangtana? Gunla. Umay ka nga ro din eh. Hoy. Agsagdag kay man. No, Dani Aurelio dito eh. Di na kayat no kakabil kayo. Inyong na tayo ni. Masako tayo nga agsaw jay kwarto no Rabi. May panggap ka dito eh. Kayat sa'yo kuma ti mga gisuna. Kan Hernando, nagsao ka manan. Ay Apo Diyos, siyak ti mga kabil kanya. Rino, limbakan. Ya, bingateng nag. Wan, nasayatag. Kasla madirit na kun. Adda sa ginan ko. Baka pagpigsain ka, deta klase, han unay nga ang angaw. Ni, sakbay nga na pa nagsarming ni Hernando, into nagam deti kanya. Anya, dagito eh. Ay preocupen. Imbaga na nga adu iti balay da, so nga internet. Kas lang maliti bagim. May kam lang. Wan, nasayatag. Tayong parakto, ada agas ko. Nagsapalim po na ni Hernando. Yan mas tugi sunal, nagkapuwede di mo ako. Yan. No, ada pintas, ada tangsit. Wan? Wen, ang kumawatan no apay na namamati ka rito yung bubrahan ni Kay. At dalaglag na batid ng kanang naglaglag isuna. Imadusa met kay kinalaglag na. Kaso no, ket naminliman sa iso na ng examen. Ti aramidin tayo ay italoto eh. Magbabawi ka? No, saan tayo nagbarte? Saan amatay ko mga iso na? Ken amom no maditi ugaling idi. Natawala tayo di high school. Natayo na kita guys idi. Saan mo met adinal dilaw ni Emilio nga ay ayatin na ni Kayla? Ken sana met sika tinagmaneho hindi nararit isuna. Dispensaram niya. Sana sisika lang tinagsutil kanya. Pati ni Aurelio. No dinengeg dat kuma. Saan na napasamak dito eh. Ngumawan mat mabalik. Ada tayo amin dito eh. Nga banag. Kahit okay tayo. Dakal ti crush ni Emilio ka ni Kayla idi. Wen, nakakatawa idi. Anya, madi kita ni Hernando. Ket madi nga ubra iso na iti klase. Tugaw at tugaw laing amat tilap-tap na. Nabuy-buy ti bomba. Inang araw dun, ada pa klase.
lagi na naka. Oh, Nalang lagi kita dito na. well. Kumusta? Umay kon. Hanan, adag dito ay balay ko. Kani tayo balay na. Naturag ak. Hay apo ay bagam data. Inakon. Ading! Si Kadayta?